ang pusang maarating si Luningning na ayaw ng dumi. Sa isang malinis at tahimik na bakuran, may isang pusang kulay puti na nagngangalang Luningning. Makinis ang kanyang balahibo, pink ang kanyang ilong at parang lagi siyang bagong paligo. Araw-araw ay nakaupo siya sa may bintana, pinagmamasdan ang mundo, pero ayaw niyang lumabas. Ayoko sa labas, madumi, maalikabok at may daga, sabi niya habang nililinis ang kanyang kuko. Tuwing dadaan ang askal na si Brutus, tatalikod siya. Tuwing papasok ang dagang si Bito, sisigaw siya ng kadiri kahit nakangiti lang si Bito. Ang tulad nila ay hindi bagay sa isang kagaya kong malinis. Isang araw, dumilim ang langit, kumulog, kumidlat at bumuhos ang ulan. Sa lakas nito, napuno ng baha ang kalsada. Ang mga hayop ay nagsilikas, tumakbo sa ligtas na lugar. Ngunit si Luningning nasa loob pa rin ng bahay. Napagtanto niyang lumalaki ang tubig at lumulubog na ang kanyang ligtas na mundo. "Tulungan mo ko, may baha, mababasa ako," sigaw niyang nanginginig. Narinig siya ni Brutus, ang askal, at agad tumalon sa bintana. Kahit bahain, agad siyang sumugod sa loob ng bahay. "Halika na," sigaw ni Brutus. "Ayoko, basa ka, ang baho mo," umiiyak na sabi ni Luningning. Biglang may narinig silang kaluskos. Si Bito pala, ang daga, nakasakay sa isang lumulutang na palangganang kahoy. "Kung ayaw mong hawakan si Brutus, dito ka sa likod ko," sigaw ni Bito. Tinulak ang palanggana palapit. Walang ibang pagpipilian. Tumalon si Luningning at umupo sa palanggana. Basang-basa siya, nanginginig at hindi na maipinta ang muka niya. Hindi sa inis, kundi sa hiya. Paglipas ng ilang oras, nakarating sila sa tuyong bahagi ng nayon. Pinagmasdan ni Luningning ang dalawa. Si Brutus, kahit sugatan ng paa, ay tahimik lang. Si Bito, kahit pagod, ay nakangiti. "Bakit niyo ako tinulungan? Kinamumuhian ko kayo," tanong niya. "Dahil hindi mo pa kami kilala," sagot ni Brutus. "At sa gitna ng sakuna, hindi mahalaga kung gaano kalinis ang puso mo," dagdag ni Bito. Doon napaiyak si Luningning, hindi sa init, kundi sa pagkapahiya sa sarili. Tinignan niya ang mga puting balahibo, ngunit ngayon ay putik-putik at magulo. Pero sa kauna-unahang pagkakataon, hindi niya ito pinunasan. Mula noon, hindi na siya nanatili sa bintana. Lumalabas na siya kasama sina Brutus at Bito. Naglalaro sa lupa, sumasabay sa ulan at natutong magmahal kahit may dumi, kahit may baho, dahil natutunan niyang ang tunay na pagkakaibigan ay hindi nasusukat sa linis ng katawan, kundi sa inis ng kalooban.